And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files Halloween Special. May nakita ako sa dulo ng pool na nakatayong babae, tas nakayuko. Hi DJ Raqi. Itago mo ko sa pangalang Mareng. I just want to share a creepy experience of my cousin sa isang resort somewhere here in Bulacan. This is my secret file. Year 2017. Bago mag-start yung school year noon, nagplano kaming 6 na magkakaibigan na mag-overnight sa isang resort. Yung 4 na friends namin, sinama nila yung mga boyfriend nila. Malalandi, kumbaga. So bale, 10 kaming nagpunta sa resort. Me and my cousin, same, walang jowa. Kaya ang pangit nila ka-bonding. Pero, close naman namin yung mga boyfriend nila kaya naging masaya yung bonding naming magkakaibigan. Around 9 a.m. kami nakarating sa resort. Marami ng taong nandoon. Matagal na yung resort na yun pero marami pa rin ang nagpupunta dahil maganda talaga yung place. Malawak at maraming swimming pools. So, nag-enjoy kami sa paliligo until magdilim. Tas ayun, walwal na yung mga boys. Kanya-kanyang tabi na yung magjojowa. Natagay naman kaming mga girls, pero not too much. Tagay lang. Para hindi naman kapangit kung makabanding. 8:00 ng gabi. May mga tama na yata yung mga boys. They are talking about sa mga ex and toxic relationship nila before. Narindi siguro yung cousin ko dahil nga single at bitter. Nag-aya siyang lumibot muna kami. So ayun, sinamahan ko na dahil ayaw kong ma-out of place sa mga magjojowa. Nadaan kami sa isang infinity pool. Hindi naman kalayuan sa cottage namin. Naririnig pa nga namin yung mga boyfriend ng mga kaibigan namin na nagkukwentuhan eh. Basta, nandun na kami sa tapat ng infinity pool. Ang bigat sa pakiramdam. Tas ang weird sobra. Parang pinahiran ng yelo yung bato ko kasi ang lamig tas nagtayuan ang mga balahibo ko. Ganun din ang nangyari sa pinsan ko. Hindi kami nag-uusap pero alam namin na parehas kami ng nararamdaman. Pero tuloy pa kami sa paglalakad hanggang sa malampasan namin yung malawak na pool. Naging okay at naging komportable na kami. Hindi kalayuan sa infinity pool. Sa isang cottage meron kaming nakita. Nakasabay naming mag-overnight. Nag-iinom din sila. Siguro nasa 20 mahigit sila. Mga kabataan din. Binati pa nga kami. Tapos pinashot kami ng mga girls. After naming mag-shot, nagpaalam na kami agad. At hindi na kami nagtagal doon. Sabihin pa, nakikinom lang kami. So ayun, naglalakad na kami at sa kabilang way kami dumaan. Umikot kami kasi nga iniwasan namin yung infinity pool. Kaso lang medyo napalayo kami pero okay lang yun kasi matatakutin talaga ako. Ayun, pagbalik namin sa cottage, yung dalawang magjowa naghahalikan na sa magkabilang side. Tas yung dalawang magjowa hindi namin knows kung saan nagpunta. So, dahil nakakaumay, ayaw naming makaistorbo sa kanilang session,
Ayun, nag-aya na naman ang pinsan ko na lumibot daw. Tas magpapansin sa mga boys dun sa kabilang cottage na pinanggalingan namin. Dami kasing cute na guys dun pero wala akong type. Ayun, isa ring malanding nilalang yung pinsan ko. Para saan daw yung ganda kung hindi raw ito irarampa. Siya naman yung tipo na malandi na bitter. Pero no hate. So sa mga oras na yun, pagod na talaga ako. 9 PM na nun eh. Sobrang napagod ako kakaswimming. At masakit na ang paa ko. Kaya sabi ko sa pinsan ko, siya na lang. Tas ayun, go pa rin ang gaga. Kasi hindi pa yata inaantok at gusto pang lumandi. At ayaw yatang manood sa halikan. Sure ako, pupunta siya sa kabilang cottage kasi may type siya doon na lalaki. Type din siya, hiningi yung number niya. So nakita ko yung pinsan ko na papunta doon sa direksyon ng infinity pool. Doon siguro siya dadaan kasi mas malapit lang yun kesa umikot pa siya. Siguro binaliwala niya lang yung naramdaman niya kanina nung magkasama pa kami. Tumapang talaga. Ganun siguro talaga yung pinsan ko. Tumatapang pag lumalande. Tas ayun, nakatulog na ako. 11:00 ng gabi. Nagising ako kasi ang ingay-ingay. Sa cottage lang kasi ako natulog. May room naman kaming ni-rent kaso takot akong mag-isang matulog. Ayun na nga, nakita ko yung pinsan ko na pawis na pawis. Tas humahagulgul. Kino-comfort siya ng mga kaibigan namin. Tas andun din yung ibang kabataan na kasabay namin mag-overnight sa resort. Yung nandun sa kabilang cottage. Tumayo ako agad at lumapit. Syempre, pinsan ko yun, niyakap ko siya. Tas tinanong ko kung anong nangyari. Akala ko naman may nakaaway siya. Kasi yung sa baba ng tuhod niya nagdurugo. Hindi siya makapagsalita kasi iyak lang siya ng iyak. Tas sabi ng mga taga-kabilang cottage at ng mga kaibigan ko, narinig na lang daw nila na sumigaw yung pinsan ko. Tas nagtakbuhan daw sila. Nakita nilang nakaupo yung pinsan ko sa harap ng infinity pool na parang may tinitingnan daw doon sa dulo ng pool at nag-iiyak. Tas pinagpahinga at pinatulog na namin yung pinsan ko. Kinabukasan, walang usap-usap sa sasakyan nung pauwi na kami. May mga hangover pa kasi sila. Ako naman, ayaw ko munang i-open sa pinsan ko yung nangyari kagabi kasi medyo tulala pa siya. Tas pag uwi namin, basta natulog lang siya maghapon. Kinabukasan nung okay na siya, tsaka ko siya tinanong kung ano ba talaga ang nangyari. Ganito ang pagkakakwento niya. Kasi nagpunta ako dun kila Jacob, yung nanghingi ng number ko. Tas ayun, hindi naman ako nag-inom doon, nag-usap lang kami ni Jacob. Inabot ako hanggang 11:00. Nakipagkaibigan lang siya. Tas babalik na ako sa cottage kasi inaantok na ako. Gusto pa ni Jacob na ihatid ako sa cottage natin. Kasi tumanggi ako. Ayaw ko kasing madatnan yung mga kaibigan natin at baka naghahalikan pa yung mga yun. Tas ayun, nakumbinsi ko siya na wag na akong ihatid nung andun na ako sa infinity pool. Bumigat yung pakiramdam ko. Mas mabigat pa kaysa nung kasama kita. Tas sobrang lamig na parang hinahampas ako ng hangin. Tas may nakita ako sa dulo ng pool na nakatayong babae tas nakayuko. Siguro mga 2 segundo ko lang siya nakita kasi sa takot ko nadulas ako tas nalaglag yung paa ko sa pool. Nasugatan yung paa ko kasi nagasgas sa gilid ng pool. Pagangat ko, nakaupo lang ako kasi may sugat at masakit na yung paa ko.
Kaso, paglibot ng mga mata ko nakatingin pa rin sa akin. Nandun yung babae. Nakatayo pa rin doon. Sumigaw na ako dahil sa takot. Then, tsaka lang sila nagtakbuhan sa akin. Pagtingin ko, wala na doon yung babae. Alam kong nagmumulto yun kasi bigla na lang naglaho. Mangyak-ngyak yung pinsan ko habang nagkukwento. First time nilang daw kasing makakita ng ganun. Hindi kasi siya naniniwala sa ganun. Kaya nga, hindi siya matatakutin. Ngayon, naranasan na niya. Kaya ayun, hindi na siya inaabot ng gabi sa labas. Siguro, merong nadulas doon dati or what. Siguro, may naaksidente na sa part ng resort na yun. Kasi, sa paglilibot namin doon, yung parte lang talaga ng pool na yun, doon lang bumigat yung pakiramdam namin. Lesson learned. Huwag na kayong lumandi paggabi. Dapat sa umaga lang. Charot. Basta, huwag na huwag kayong gagala sa gabi, lalo na't mag-isa lang kayo. Keep safe, everyone. Muli, ako si Mareng, at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.